Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busidag at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang hapon po sa inyo lahat. Sa mga sulit ko pong mga subscriber ko, maraming salamat po sa inyo. Sana wag kayong magsawang mag-subscribe. Pagpatuloy nyo po lamang ang pagtulong po sa akin at tatanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. Diyos na po ang balang kagabay sa inyong lahat. Asa mabaguhan po lamang na ngayon lang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Iwagan ng Pangasinan. Huwag na po kayong mag-atubiling kundi pindutin ang subscribe button at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa susunod kong mga video. Pagkakalob po sa inyo ang aking nalalaman sa spiritual, physical mo ng karamdaman at mga orasyon na panggamot sa mga dito po nyo lamang matutuklasan sa Iwagan ng Pangasinan. Makatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan at huwag ipagyabang. Palagi po ninyong isa puso at isipan at manatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat magmahalan. At huwag kayong makalimot tumulong sa mga taong hinihiga po sa hirap ng buhay, at ito ay malaking kayamanan sa langit na sa pagtulong sa kapwa at sa hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa mga ginagawa niyong kabutihan. Ipagkakalob sa inyo ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal. Pagpalang hapon po sa inyong lahat. Ang isi-share ko po ay pampaswerte sa buhay. Iwagan ng Pangasinan. Magdasal po ng isang Ama namin at isunod po yung orasyon. Magdasal po tayo. Ama namin, nasa langit ka, sambahin ang ngalan mo. Ikaw nawa manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na to at patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan tulad ng papatawad namin sa mga nagkasala sa amin, at huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kariyan, kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. At sunod po yung orasyon ng 3 beses po. Usalin sa paggising sa umaga pagkatapos magdasal ng Ama namin. Narito po ang orasyon. Raja, Uro, Ara, Sur, Aur, Ja, As, Uro, Asa, Ga, Sut, Hus, Akuro, Uro, Surud, Ror, Uro, Ro, Auro, Tudus. 3 beses po usalin po ito. Raja, Uro, Ara, Sur, Aur, Ja, As, Uro, Asa, Ga, Suhus, Kuro, Uro, Surud, Ror, Uro, Ror, Auro, Tudus. 3 beses po usalin. Ay 7 times pa lang usalin po ito. Orasyon na po to. 7 times po usalin ang orasyon na to at ipo sa dibdib ito. At ilagyan po ng susi, Raja, Auros, 2, 2, Auros. Isang bisis lang po ang susi. Pag gumagawa po kayo ng ganitong ritual po ay palagi po kayong mag-isip ng positibo. Huwag po kayo mag-isip ng negatibo palagi, para ang orasyon po ninyo ay talagang mapapasa inyo ang bisa na hindi magdududa, kasi
ang isip mo nyo ay yung positibo palagi. Huwag kayo mag-isip ng negatibo para andar po yung orasyon. Pakabisa po itong orasyon na to. Sana po pakaingatan at huwag ipagyabang. Palagi pakatandaan po ay sa puso at isipan lamang po pag nag-usal po kayo ng orasyon. Pakatandaan na po lamang huwag makalimot pong humingi ng gabay sa Diyos na makapangyarihan sa lahat para gabayan po tayo. Salin naman po pagkagising sa umaga ng 7 times pagkatapos magdasal ng Ama namin. At shout out po sa inyong lahat. Bye-bye po. Orasyon.